bam. Di mo ako pinapansin ha. Sige, ingat. Hi. Hi. Bakit? Kasali ka dito? Sa ano? Yung? Isang kasama lang na puto yung po. Eh ngayon, saan bumagsak? Sa ano? Sa Rizal. Hindi na siya nakasama? Hindi, andi doon. Inaalalayan nila dyan. Ay, sige. No, hello, Maki Oli. Ano? Shout out sa inyo dyan, mga kaibigan. So, kasama natin si Sana All ngayon. Woohoo! Sana All. Hello, hi. Hello. Ito. Hi, thank you. Thank you. Ni? Ma! Hello. Hi. Hello, thank you. Hello. Hi. Ayan. Camera sa'yo ko sir. Ah, ano ulitin ko ba yung sasabihin ko? Ingat kayo ha. Ingat, ingat. Ingat. Hi. Hello. Hi. Ingat ha, ingat. Ingat. Hi, ligaya. Hello. Hi. Hello, ano? Hi. Hello. Hello. Ito yung mga Team Quirino. O, Gisela, no, musta? Kailan po? Hello. Hi. Naggagwapo kayo gamit din eh. Hi. Tayo. Hello. Hi. Sinajay. Hello. Meral, damdama aja kanya Eliobel. Nandro. Ano? Anong si shoutout mo? Ayun na nga guys, papunta na kami sa San Marcos, Alfonso Lista, Ifugao para umattend ng charity. Nauna na yung mga kasama natin, nakita nyo naman kanina yung take off nila. And of course, I'm with their tatay. Yan. Ngayon, nauli ako. A few moments later.
Subscribe kayo kay Team Ilocano Lakwatsero. Thank you, thank you. A few moments later.